Sa neighborhood namin, where I grew up, we're not very rich, pero hindi naman kami poor. Sakto lang talaga yung food namin para makakain, makabihis at makapag-aral. But I never experienced a birthday celebration in my childhood. Never a cake, never an ice cream. Ang mga kalaro ko, mga squatter sa likod namin, yung mga nakatira lampas sa ilog, taga-suba, taga-ilog. Na-experience namin yung magsama-sama kaming magutom. So what we did was we hunt birds, little birds. Mag-hunt kami ng ganon at lutuin namin, prituhin namin. Nanakaw kami ng mga mais, then we cook it. Yung mga laro namin, mga outdoor games, spider, chinelas lata, mag-hunt ng mga ibon, mga baril-barilan na goma na may tansan, mga ganun. Hindi ko na-experience yung panood palagi ng Betamax o mga mayayaman. Ewan ko ba't di nila ako sinasama. Siguro, mabaho ako nung bata ako siguro kasi sa labas ako palagi. So, doon ako sa mga mahirap associated. Tsaka, pag pupunta ako sa mga bahay ng mga friends ko, mga poor elders dyan, kinakausap ako, kasi akin ang hirap ng buhay nila. Pero ang pagdadamdam ng mga mahihirap nung araw, hindi sila nagdadamdam na sila ay mahirap. Hindi ganun. Hindi gobyerno yung kalaban nila. Saya sila sa gobyerno nun eh. Wala lang, frustration lang na kahirapan. Wala silang makain. Kasi lasenggo yung asawa, ininom yung income nila. But never complain sila against sa gobyerno na nagrebelde sila sa gobyerno. They never grew up with that kind of yung blaming or dissatisfaction to the government. They were contented. Maybe not fully contented. But they were never complaining. The 86 revolution was zero awareness ako dyan. Yung blaming the government over anything, wala. Biyan dumaan sa isip ko ni Kusing. Watching TV, reading newspaper, and what the radio. No, I don't like that. Never ko nakita yan, coverage din. Read sa newspaper, hindi talaga. Mga participants niya, mga issues niya, wala. I never cared for Marcos. Ano ngayon, gumatanggal siya. Maayos naman ang buhay namin, hindi naman kami nakadepende sa politiko. Employed naman yung mga mother, father ko. Hindi naman ako scholar ng politiko. Why should I care? May mas mahalaga ako that is appropriate for my age. Yun ang interest ko. Not politics. Magandang tanghali ho. Magandang tanghali po naman. Ano ba ang paglilingkod ko sa inyo? In high school and elementary, hindi ko talaga naisip yan sa ERAP na yan. Alam ko lang, artista, pero hindi masyadong pansinin si ERAP ng mga action movies. Baga, top of the line mo doon, may choices ka, PJ yung panoorin mo, hindi yung ERAP. Isipin mo, may atraso ka. First time ko napansin sa ERAP ng college ako. Siyempre, UP, kailangan maka-attend ka ng rally, hindi pwedeng hindi. Hindi makompleto yung pagiging UP mo pag hindi ka mag-attend ng rally. First rally ko was US bases, yung removal ng US bases. Pagpanood ko sa TV, after nung rally, nakita ko, Erap Estrada yung nangungunang senador doon sa pinakaharap. He walked gracefully doon sa rally na nasa harap talaga siya. Sabi ko, kaya na to, napakalakas ng US influence. Tapos ikaw tatayo ka, maglilid ka ng anti-American rally. There must be something crazy in you.
Crazy people are good leaders. After graduating UP, ang unang ginawa ko, sabi ko, mag-work ako sa Senate. So, nag-apply ako sa lahat ng senador. Sama ko yung girlfriend ko, which became my wife. Kami dalawa, nagpaulan kami dyan sa TAF. Nagpunta kami sa mga senador, nagsubmit ng application. Tinanggap ako sa office ni Juan Clavier. Tinanggap din ako sa office ni Kapagal Arroyo. Tinanggap ako ni Senator Rocco. Pero iba yung pagkatanggap ko sa Senator Rocco. Alas 5 na yung interview. Pinagpunta ako, alas 5 ng hapon. Alas 7 na ako na interview. Pero ibang klaseng interview. Sabi, oh, you want to work with me? Yes. You start now. That's your table. Give him his assignment. Tawag ako sa girlfriend ko, hindi ako makauwi. Bukas na ng umaga. Bakit? May gagawin ako trabaho na ngayon. I was thinking na I will be one of the economic analysts ng mga Senate bills. Campaign na yun eh. So, anong nangyari? Naging coordinator ako sa campaign for president. So, pag may letter of request for appearance or guest speakers kay Senator Rocco, ibigay sa amin yung papeles. O, i-coordinate po. Davao, i-coordinate po. Bacolod, ito, Cebu. Hinahati-hati namin yun. So, that's how we operated the campaign. I traveled the entire Philippines because of that. It awakened my political consciousness in a negative way. Ganito pala yung mga politiko, sabi ko. Ganito pala. Mga incumbent, gagamitin ang resources ng gobyerno, kotse, power. Pag mayor sila, puputulan nila ng kuryente yung kalaban nila. Tama ba yun? I felt disgusted partially, but I also understood the mechanics, the dynamics of politics, and how to survive as a politician. That sparked my political awakening. Bayang Pilipino, ang bagong Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Joseph Ejercito Estrada. Mga panalo si Estrada. Inis na inis ako noon. Ito ang galing-galing ni Senator Rocco. Tapos si Vice President Estrada yung nanalo. Ating pong bagong Pangulo ng Bansang Pilipinas, Pangulong Joseph Ejercito Estrada. After sa Rocco, nag-resign ako kasi nabuisit ako sa sweldo. Maliit lang. Trabaho ako sa private sector, iba, sales. Until I joined NEDA. Ang assignment ko was to communicate the medium-term Philippine Development Plan, the Estrada administration. Ako yung primary coordinator. Yung mga conference yan, nandun yung mga tao, ganito, gagawin. Yung mga taga-NEDA, nililista kung ano yung mga gusto ng tao. Tapos, punta na naman sa kabilang province. On the grounds talaga yan. Tapos, yung nag-gather ng consultative forms, kinonsolidate sa central office hanggang nag-come up ng libro. So, ito yung wish ng tao. Estrada, ano yan? Yan na yan. Okay. So, ano yung gagawin natin? Anong sabi ng tao? Sabi ng tao, ganito. Sige, anong kailangan yung projects? O, ito. Sabi, magagalanti ang gobyerno nun. Ano, gusto mong baguyan? O, ito. Gusto mong taniman? O, ito. Ano gusto mo? Basketan. Gagawa ng basket to. Si ERAP, sinasabi ko sa election pa lang, ay yung mga mahihirap yung aking papaboran. Okay? Kung may problema tayo sa rural areas, sa food sector natin, so priority niya doon talaga. Na 31 months niya, doon buhos ang pang-market roads. Puro roads talaga. Roads, irrigation, infrastructure. Daming housing projects noon. It was pro-poor.
Alam mo, pag presidente ka, everybody expects na their problems with government masosolve ng gobyerno. Palaging ang pinakamataas yung sisisiin dyan. May iba, grievances. Iba, criticism. May iba, nagsiselos lang kasi nga yung mga kandidato nila hindi nanalo, ikaw yung nanalo. So nandun yung political struggle pa rin na nangyayari sa puso nila at naiinis sila sa'yo. So lahat na lang na pakita nila sa'yo, yung suot mo, yung pananalita mo, yung mga kaibigan mo, mga vices mo, lahat yan, sisilipin nila. He was just a vulnerable lion. And it's great for everyone to capture a lion. And as a lion, he chooses not to bite by decision. Kaya siya pinakaisa. Ito ang session hall ng Senado kung saan diringgin ang kasong impeachment laban kay Pangulong Estrada. Dito nakasalalay ngayon ang kanyang pagkapangulo. Ngayon lamang ito mangyayari sa ating kasaysayan. Ngayon lamang haharap sa ganitong pagsubok ang pinakamataas na pwesto ng pamahalaan. If napanood mo araw-araw yung hearing, from the start, the middle, sa finish line, talagang matatawa ka. Don't gloat at me because I will not allow it. Well, I'm looking at you. Kung isa kumain ng iced tea. Uminom po, hindi po kinain niyo ron. Ha? Anong ininom? Uminom po ng iced tea, hindi po niya kinain niyo ron. I would ask or request my nephew to answer the question of the law. With indulgence to my father-in-law, We should not make it a family affair. So parang hindi na, sobrang nakakatawa, parang hindi mo alam kung saan mundo ka. Nasa Bart Simpsons ka ba nanonood? Nasa comics ka? Ano bang nangyayari? Ba't ganito? In my mind, naisip ko talaga na gago ko mga senator na ito nag-i-investigate kayo. Siyempre, present mo mga ebidensya. Bakit ilalagay mo sa boto ko? Itong ebidensya na to, bubuksan ba natin? Hindi. It was tactics. Nandun yung technique nila na sisirain yung karakter na Era, na win yung heart and mind ng tao against Era. Whatever accusations you have against him, once the people already hates you, those accusations will become acceptable to the people. Era should have detected that na ginaganon siya. Kasi obvious naman na tinatarantado siya, tapos isa papalag. Ang masama lang doon, kaya ikaw ka ng presidente yan eh. Hindi niya ginamit yung power niya, hindi ginamit yung resources niya, hindi ginamit yung utak niya. Wala, hinayaan yan. Panahon niya. Nandun pa ako sa NEDA, December 31, nen ko na yung kontrako. Hindi ako dumating. Kasi nga, na-frustrate na ako. Imagine mo, ang tagal mong pinag-aralan. 1 year, 2 years yung advocacy for the medium term plan ng gobyerno. Tapos, biglang mawawala. Paano naman yung mga anti-poverty program? Paano na yun? Naasahan nila na ma-implement. Di ba? Sayang lahat. Edsa dos, parang fashion show yun eh. Ang daming nagpupunta rin. Halos lahat, mga elite talaga, mga magagandang mga babae, mga lalaking guwapo, malilinis, mababango, mga neat people. Wala akong masyadong nakita ng mga masa doon ng mga bulingit. Napansin ko doon,
Tapos walang signal ng makit. Gumagano na pag tumatawag. Kasi nga, congested sa sobrang dami ng tao. Pagpunta ako doon, out of curiosity. It was not a good feeling. I was there to observe. I was not there to oust the president. For whatever reason at that time was, it's not reasonable. It's not reasonable. Basta ito ng control. Ito si Pangulo Estrada. Nakasuot siya ng beige na jacket at dark brown na shirt. Awang-awa ako talaga kasi halos maiyak-iyak ako sa awa. Nakaawa yung taong to, ginawa sa kanya. Para bang, alam mo yung feeling na nanonood ka ng Passion of Christ. Yung si Jesus ba? Siya na nga yung God, tapos ganun yung ginawa sa kanya. Babato siya, kung anong inaano sa kanya. Saka hindi siya lumaban. Part of me, nagagalit na pupusti. But part of me that is soft also, sabi, for the people, for the masses. For the sake of the people. Tama lang din ako, hindi naman siya lumaban. When he was arrested, nagalit yung mga tao. Doon pa lang sa San Juan, nagpuntahan, dinipensahan sa ERA, payaw-pawiin. Pumoto sila eh. Yung boto nila parang inagaw. It's the agaw ng presidential seat. Pangagaw ng kapangyarihan. Pangagaw ng mandate. Ng boto ng tao. Ako, personally, I was thinking na maging revolusyon to. Revolution the masses, parang limiserab. Kasi grabe talaga. Doon nga tumatay mga tao, doon ang galing Filipino, batuhin mo ng bato yan, di ba tatakot? Pero kapag makaamoy ng tayo, alis yan. Pero doon, iba. Habang bumabaho, tao balik ng balik, lumalaki ng dumadamit. Iniisip ko. Wala kang taong mababayaran para pumunta sa Taihan. Mga to, talagang mga realista to. Willing kumamatay. Mabuhay ang masang Pilipino! I was curious. And also, aside from the fact that I was curious, I want to participate. I want to get involved because my heart was sa side ni Erap. Mali yung ginawa nila talaga. Sin kailangan tanggalin to si Gloria La Bandera, puntahan doon sa kung saan nakakulong si Erap, rescue, babalik sa bantan niya. So yun ang pinaka-objective nun. That was in my mind. No? And everyone there, everyone who were there, most probably yun ang nasa mind din nila. Baka kayang gawin to. May iba akong mga nakasama doon na hindi na nakabalik dahil na-poison sila. Napupoison sila kasi may mga tao din ng gobyerno o tao ni Gloria Arroyo na namimigay doon ng mga tubig, spaghetti, panis. May isang kasamang mga para mapupoison ng mga tao, hindi nagbabalik. Marami din. At time of media para maging malabnaw yung solve ng tao. Dadainin talaga sa revolusyon yung pagpapagkailan. Kung fair sila,
ilalabas nila sa TV yung mga sketches doon. Pero palaging sinasabi nila, ito ngayong gabi nandun yung mga tao, mga nag-iidolo kay Erap, yung palaging ginagamit, nag-iidolo kay Erap, nag-iidolo sa at ang kanilang kanilang idolo. idolo ay ito naman ang sinasabi ng kanilang idolo. Grabe talaga yung word na idolo. Sa isang paragraph na gano'n, siguro mga beses sabihin. Grabe talaga, as in, they were properly coached what to publish. Six days yun. They thought they were already given the go signal. They believed in the call, the letter. At this hour, 12 o'clock midnight, May 1, alis tayo. Punta sa Matay. Magmamarch tayo. Doon tayo magsimula sa harap ng Green Hills. Doon tayo mag-assemble and then we march to Malacanang at 12 o'clock midnight. So, dating ng mga 10 o'clock, mababawas ng mga tao, formation na ito. Hindi ko akalain ng pagli ko. Naglalakad na ito, nagpo-formation na ito. Naku. Kaya nagpunta na rin ako doon. On the way pa lang, meron ng mga namamaril ng telcast, namamaril ng baril, ng babato, to stop the march. Yung kasama ko doon na baril, natumba talaga siya. Ang ginagawa ko doon, pagka may nahulog na mga tutumba, kinukuha ko yung tao, tinatabi ko kasi baka maapakan, may stampede. So, crowd dispersal, demolition, yun talaga ang order. Disperse the crowd, demolish it, yun siya. Pagdating namin sa Malacanang, doon yung mga polis. Mga 3-4 na lang. 50 meters. Sinasabi nila, huwag kayo lumapas ng 50 meters. May mga sniper. Makikita mo sila sa libabaw ng Malacanang. Nandun yung mga baril nila. Sa likod na makikita mo mga polis, military, lalakad sa mahabang linya. Doon pa lang, sabi ko, wala na. Unfair na yung game na to. Generation ngayon, ang mga mahirap, wala ng boses. Ang tao, naging tolerant na rin. Wala, useless na mag-participate sa ganyan eh. Maririsk lang yung buhay mo eh. Mahirap na ngayon mag-gather ng tao kasi yun ang sabihin ng experience. Ginawa na namin yan noong araw, mas grabe pa nga ginawa namin. Wala ang epekto. Kung paluin ng gobyerno, ipopulate ng gobyerno yan, walang papalag, walang magko-complain. As the masses, sa people who was asserting our political will, our political rights in a democracy, we should have won that because we had the numbers. Ginago tayo, natalo tayo. Last na yun. Yung maulit ko. Anong circus na gagawin dyan sa politika? Never na kayo makakuha ng suporta ng masa. Wala kang bulk na makukuha dyan. Na-stop na yung power ng Edsa niya. Napagbigyan yung Edsa 1, okay? Nagkaroon ng Edsa 2. Pero in-stop mo sa Edsa 3, wala nang Edsa. Kasi alam mo, ang participation kasi ng tao sa politics, it's like fire. Fire that cooks whatever ingredients you have in your caldero. So kung walang fire, hindi yan naluluto. Kasi yung apoy mo, sinanay mo, you have suppressed the fire. You have trained the fire to be silent. We'll have the food in the caldero, but it will not be palatable. So that's what we have right now. Kailangan mo ng masses kasi that's
the very purpose of our existence as human beings. Okay? The good things that we will do to society are best demonstrated with the good deeds that we want to do to the masses. We help them and we'll be happy as individuals and as a nation. Tinanggal natin siya lahat. But I think he is the happiest politician because in the end, he chooses not to hurt the masses, not to hurt people. In that case, he will die peacefully. Tayo as advocates, tulungan natin ang masa, bring them to a better position in life because they are vulnerable, they are weak, they need help, they are frustrated. Let's do our part. Kung hindi, we will just be struggling for power. Strong people versus another strong people struggling for power. Nothing glorious in that, di ba? Yun lang ang sabi ko.